Good morning! Isang mapagpalang umaga sa atin lahat, mga Kabicolana. Ayan, welcome to our channel. For today's vlog, ayan, pupunta tayo muna ng Little Luneta. Little Luneta talaga. Saan ba yun? Dito lang yun sa labas ng bakuran ng Bicolana. Ayan. Sa mga nakakamiss nga pala ng aking mga flower, kaya nag-update po ako. Agoy, sana all may nakakamiss. Ayan. Ayan nga pala ang aking mga halaman. Dito yan sa loob ng aking bakuran. Ayan. Kaya sa mga hindi pa nga pala, sa bago lang sa aking vlog na to. Pero marami na rin ako naging vlog sa mga halaman ko na to. Pero nagustuhan ko lang, naisipan ko lang ulit na i-update para doon sa mga hindi pa din nakikita yung aking mga tanim dito sa aking bakuran. Sa mga nagtatanong, ayan. Yan ang aking mga alaga dito na pinagkakaabalahan sa araw-araw. Ito siya, may kalachuchi ako, saka yung iba't ibang kulay na bonggivilya. At yung nagagandahan na yan, ayan, na namumukadkad na namumula, na kulay pink. Namumula na nga, kulay pink pa talaga. Ayan, at ito nga pala yung aking San Francisco. At syempre, may kalamansing kasama, o diba? Pag may halaman ng bahay, may halaman pang kusina. Ayan. Ayan, lahat yan guys meron dito. Ayan, may kalamansi din ako dito sa labas. Ayan. Kaya sa mga nabuburyong dyan, ayan, punta lang kayo dito sa Little Luneta ni Bicolana. Siguradong malilibang kayo. At hindi kayo mawawala ang inyong mga, mawawala ang mga stress ninyo sa buhay. Ayan nga pala, ayan yung aking kulay white. Ayan, may kalachuchi pa din sa labas dito. Siyempre, ayan yung aking mga kulay pink na namumukadkad na sobrang tawag dito, kinakaway-kawayan ka para mawala ang mga problema mo sa buhay. Ayan, pag matatanaw mo pa lang yan, sobrang yung isip mo mawawala na doon sa hindi ka na makakapag-focus doon sa mga problema mo at nandito na maaaliw ka dito sa aking mga laman. Ayan yung kalachuchi ko pa rin. Ayan. Ayan, kulay pink siya, kulay pink yan. Iba-ibang variety yan. Tapos ito yung fair fall ko na malilit lang ang niya, bulaklak niya. Ayan siya. Hindi rin siya nawawala ng bulaklak. Sana all hindi nawawalan. Sana all laging meron. O, diba? O, ayan, yan ang kulay fair fall ko. Ayan. Kung nakikita nyo, napakaganda, diba? Nakakaaliw siyang tingnan. Ayan, o. Ayan, pagpasensya nyo na nga pala yung boses ko dahil hindi pa siya gaanong magaling. Medyo paus pa. Ito nga pala, yung fuchsia pink. Ayan, namumukadkad pa lang. Sariwang-sariwa pa. At ito, yung kalachuchi ko ulit. Pinabata ko siya. Pinutol ko. At ito nga pala, yung kulay yellow ko. Ayan, dahil patanda na siya. Ayan, palagas na siya. Kaya ganyan na kulay. Ayan, parang tao lang yan. Pag patanda, pumapangit na. O, diba? O, mag-react kayo dyan. O, sabihin nyo na hindi totoo sinasabi ko na pagpatanda na pumapangit na. Ganun lang ang bulaklak. O, diba? Ayan siya. O, pag malapit na siya malagas. Ayan. Hindi na siya kulay yellow. Pero kulay yellow po yan. Ito orange siya. Orange siya. Ayan naman ang orange. Ayan. Ayan pa siya. Kulay orange din siya. Ayan. Ganyan ang kulay niya. Pag naman siya yung patanda na rin siya. Nagkukulay po siya. Pink na rin siya. Siyempre, ito yung aking malunggay. Hindi nawawala yan sa aking bakuran kasi pag wala kaming ulam, ginangata na lang namin yan, diba? May ulam ka na. At syempre, nandito tayo. Dito naman sa ayan, kulay pink pa rin yan. Ayan. Ay, hindi pala pink. Orange pala yan. Ayan. Pagka matandaan na siya, ganyan din ang kulay niya. Ayan, medyo palaos na. O, diba? May palaos pa. Ayan, ito yung kulay pink ulit. Ayan, sobrang ganda niya talaga. Yan, kung nakikita niyo yan, puro bulaklak na wala na siyang dahon. At syempre, ito, nandito tayo naman sa gawing kanan. Ayan, nandito yung kalachuchi ko ulit. At syempre, meron akong yellow bell. Ayan, sa taas. Ayan. Ibinitin ko na siya sa itaas para hindi siya lumulundo. Ayan, ayan ang ating yellow bell. Ayan, kung nakikita niyo yan, ayan. Sinabi na nga, nakikita na ang kulit, diba? O, ayan. So, yan ang yellow bell ko. Ito, syempre, gawin kaliwa ulit. Ayan, yung kulay pink siya ulit na iba ang pagka-pink niya. Ayan. At ito, syempre, ito, fair fall din yan. Kaya lang, kinalbo ko siya. Kaya patubo pa lang, namumukadkad pa lang yung mga At ito naman yung aking napaka-cute na mga fair fall na flower. Ayan. Pangit na boses ko guys, pagpasensyahan nyo na dahil hindi pa ako gaanong magaling
tanggalin. Medyo paus pa. Ayan. Kaya sa mga naiinip dyan, ayan, panoorin nyo lang yung aking video at paniguradong maaaliw kayo, mawawala ang inyong mga suliranin sa buhay. Kung gusto ninyong pumunta sa Luneta, na libre po talaga kayo dito sa Bacuran ni Bicolana. Ayan, walang bayad, libre lang yan, libre picture, libre libre amoy sa mga bulaklak ni Bicolana, amoy talaga. So, ayan. Siyempre yung bulaklak lang, pero yung bulaklak ko, ayan. Ayan, kulay white siya. Ayan, namumukadkad pa lang. Ito, ayan. Ayan, ito kulay red naman siya, kaya lang ano na siya. Ay, ano pala to? Orange pala siya. Orange siya ulit. Pero ito kulay red, ayan. Patanda na rin siya, palagas na rin, kaya ganyan na ang itsura niya. Katulad na sinabi ko, parang tao lang yan. Pag matanda na, nag-iiba na yung itsura, diba? Oh. Ayan, at ito, dito naman tayo, ayan. Ayan nga siya, kulay red siya, pero ano, medyo pagulang na siya, patanda na, kaya ano. Ayan ang kabuuan ng aking bakuran. Ayan siya, medyo madilim na pala. Ayan. Ayan, medyo papadilim na kasi nung nag-vlog ako dito. Ayan. Kaya medyo ano na siya. Ayan, sa mga hindi pa nga pala nakakapanood, marami na ako naging vlog nito, pero ngayon ko lang ito binlog ulit kasi medyo matagal-tagal na din. Ayan, naisipan ko lang na magbigay ulit ng update sa inyo sa mga hindi pa nakakapanood ng aking mga alagang bougainvillea. Ayan, ayan ngayon siya. Ayan ang update niya ngayon. Yan ang labas ng aking bakuran. Ayan. O, diba? Kayo nga, kayo na humusga kung ano itsura ng aking bakuran. Yan ang pinagkakaabalahan ko sa umaga. Ito nga pala yung aming kalangitan. Agoy, kalangitan talaga. Ayan, kinuhanan ko lang yung aming labas ng aming bakuran. Ayan, saka sinama ko na rin ulit yung kabuuan ng aking bakuran dahil medyo maliwanag ngayon, umaga ngayon guys. Ayan, ayan, kinuhanan ko ulit kasi kapag video ko kahapon medyo madilim na, kaya ayan, kinuhanan ko ngayon ulit ngayong umaga. Ayan, maraming salamat nga pala sa lahat ng sumusuporta sa aking channel. Thank you so much at thank you for watching guys. Bye!